as requested, here's a piece from... Sino kanta to yun? Alipatahon. Request na po, i-mix na lang. Nakikitutak sa dyan. Makita ka lang nakakalugong ka. Imasa mo iti kumansyon balong may nagka-respetaran ba iti bisita ta. Would you know my name if I saw you in heaven? If I saw you in heaven, am I
I saw you in heaven, I'll find my way through night and day, 'cause I know I just can't stay here in heaven. Time can bring you down, time can bend your knees, time can break your heart, have you begging please, begging please. Beyond the door, there's peace, I'm sure, and I know there'll be no more tears in heaven. Okay, you've just heard John Mark with his piece Tears in Heaven, originally done by Would you know Eric Kulapto. Laptop. Tinggal ako di sila palengke. Akas kinunan eh. would it be the same Tamado ka nga talaga. if I saw you in heaven? Deep is yung song ito. I must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. Eric Clapton. Tinggal ako sa di palengke. Nakuyam. Agor kata-kata di eko na kada special dedication ni Baka. Nariga to nang kubasahan. Nakuyam kan natudong nga Malem UFDD. Kablawan nyo man ti kaanakak nga ni Queenie Ira T. Ramirez ang nakapasa iti kalkalpas nga CPA Board Examination. Ipaayan nyo man iti napintas nga kanta. Agyaman nagkabagis. God bless FDD from HRMOLG Ramon. Please read ko na naman. Ay wang gayam nalipatan tayo kinablawan ni Ira, ni Queenie Ira Toledo Ramirez nga nakapasa iti CPA. Iji Ramon. Congratulations basang kat bukas ano nga madi makapasa ka sulap ubraan na ti agbasbasa ti libro deta nga ubing talaga nga nakaan-anos kat hanlang nga isuna itinasken nga intay i-congratulate no di kat tay antina nga isuti nagbalinan nga guide na ti panagbasbasa na kayong kakabagis lani ti Salcedo. Congratulations kayong kakat ado ti napagraduar mo kabagis kat kita am tabuok mo kaya dito nga pa ata diba kitaan iti success kaya kiti anak kada apo ko kada iso amin nun ngarod para kini Queenie Ira, once again congratulations, may isang sonata para kang ka. Several ages older now. Your eyes have started showing how my little girl is growing now. Morning girl,
Magandang araw di sonata para kay Queenie Ira Toledo Ramirez. Once again, congratulations for the 4-decade duo. Kan amin nga taga Ramon. Ayan. Ano ti kanta Sao ka nga sao? Sao ka nga sao? Kantakan. Labis na nainig, nayaya mo sa bawat saglit. Kapag naalala ka, wala naman akong magawa. Umuwi ka na baby, Diyak kaya. di na ako sanay nang wala ka. Mahirapang mag-isa. Asa gabi hinahanap-hanap kita. Hanggang kailan ako maghihintay na makasama kang muli sa buhay kong puno ng paghihirap. At tanging ikaw lang ang pumapawi sa mga luha at naglalagay ng ngiti sa mga labi. Di mapigilang mag-isip Ngar-ngariyat ka pa na baka sa tagal mahulog ang loob mo sa iba. Nakakabalisa na konwood, wag naman sana. Umuwi ka na baby, di na ako sanay nang wala ka. Mahirapang mag-isa. At sa gabi hinahanap-hanap kita. Hanggang kailan ako maghihintay na makasama kang muli sa buhay kong puno ng paghihirap. At tanging ikaw lang ang pumapawi sa mga luha at naglalagay ng ngiti sa mga labi. Umuwi ka na baby, umuwi ka na baby, umuwi ka na baby, umuwi ka na baby. Manong nagagwapo kayo kaya miti personal siya kanya nakikamay di kalman na kanyayo di kasar ni Mary Light kan Edmer Pastor pakakito ka rin magisirok ti pandeling para ket barbarungan nagkasar nagkablaaw Milan Salonga iti Rosario Santiago City wenno pakito ka rin mati 1,000 years Sir June ken Sir JM salamat kanyayo takanayon da kami nga kan kantaan iti nagmamayat nga kantayo agbayag pay kuma at ang programa yo abutan pay kuma iti si marunong henerasyon nako kadudugan tantang agkang kansyon tandulatan ayan anyway kada kiti aming taga Rosario Santiago City thank you very much kada kayo anak ko nana Isumat lang isumat lang na may pente na nanti kumporme awar dito yan ikalkalay at kotap nung umato awan latamot nakapoy kano ti signal ti radyo permi agar arasaas radyo nagkapoy signal tarimahan da kanto no rabi day takat no bigat nasaya aten ti signal lagi ti amin nga dua agtaktaka talaga mong agtakada nga rod nga takat dahito yan apo ti maudi nga sonata mi ay ipaimi kada kayo kat agor ka man takita man ay ayan
15 minutos para alas 3 ka aruba kat nadanon mo nintinte pa nagsisina kat sabi ko apagbatit kat napaisam da kayo napabalsi da kayo kangarod dahito naman ang yung June Seriales ken karangan nyo nga John Mark Pastor ket konami agis iso ka tapno pumudaw ka Adda kami tumanan next week itikas nyo mo lang nga oras alas 2 inggana alas 3 iti Malem dito yung line up po 97.7 Sweet Radio Santiago City ket sumaron apo ti programa ana poluan Top 20 Countdown ni DJ Sam ken DJ Ham yan pumakada kami nga rodon kausat at Diyos yagina kada iti mawadi nga sunatami para kada kayo amin nga dumdum nga kada kami agisagsagana mo dahil kadoratan eh just a while. So much of you get to know. Reaching out, touching you, leaving all your worries all behind. Loving you the way I do. My mouth on yours and yours on mine. Marry me, let me live with you. Nothing's wrong when love is right. Like a man said in his song, help me make it through the night. Loneliness can get you down when you got to thinking no one cares. Lean on me and I lean on you. Together we will see it through. No, I don't like to sleep alone. It's sad to think some folks do. Galit na ako. So I don't like to sleep alone. No one does. Do you? No, I don't like to sleep alone. No one does. Do you? Okay, kamo dyan na. Thank you very much, Ma'am Jane Hoxon, for that smile. Talaga mo't apo nga inspired kami manin ag kansyon tumanin next week. Gaputa inisip na kami ni Ma'am Jane. Nga Rod, Ramon